Sup mga kamaster, nakamask ako kasi bawal ang walang mask. Mga kamaster, please watch the whole videos para sa tutorial para marami kayong matutunan. Alright! Don't forget to hit like, subscribe, and share. This is a tutorial video. Welcome to Master Moto PH channel, Team PakBoys. Alright mga kamaster, so ngayon yung tutorial natin ngayon is paano natin i-hide yung subscriber count ng ating YouTube channel. So sundan nyo lang ako mga master, punta tayo sa Google Chrome, punta tayo sa YouTube channel natin, then dapat naka-check yung desktop mode. Yan, so desktop mode, tapos punta tayo dun sa profile picture ng ating YouTube channel, tapos punta tayo sa YouTube Studio. Click nyo lang yan, YouTube Studio. So yan mga master, sa pinakababa sa left side mayroong settings dyan. So click nyo yung settings, sundan nyo lang mga master, click nyo yung sa baba left side yung settings, yung parang gear na bilog. Yan mga master, so punta tayo sa channel, click nyo yung channel nyo mga kamaster, sundan nyo lang mga kamaster. Dyan sa baba mga kamaster mayroong dyan makikita natin, so disable nyo yan, tanggalin nyo yung check, disable nyo, so tanggalin nyo yung check, kasi pag naka-check yan makikita yung subscriber count ng channel natin pag isa-search mo. Pero pag hindi na naka-check yan, tinanggal mo yung check, so pangalan na lang yung makikita sa channel mo, wala na yung subscriber count, wala na yun kung ilang subscriber meron ka, so na-unhide na yun automatic. So napakadali mga master, ganun lang, yun lang yung step sa pagtanggal o pag-hide ng pag-disable ng YouTube subscriber count sa channel mo. So yun lang mga master. Alright, salamat at tinapos mo yung video tutorial natin sa pagpanood, at sana ay may natutunan kang aral mga master. Salamat, keep safe, and God bless.